Mga negosyante hiling na wag nang i-extend ang MECQ sa Mangaldan, Pangasinan. Sundan sa report. Kabilang sa mga essential establishment ang mga kainan, kaya naman pinayagan sila ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan na makapag-operate habang nasa ilalim ng MECQ ang bayan. Sa kabila nito, ramdam pa rin ng mga negosyante ang tumal ng bentahan. Kasi walang tao ditong pumapasok, kukunti na. Pinayagan ding magbukas ang mga RTW stalls, pero ayon sa mga tendera, Walang bumibili po. Sa 100% na mga 20% lang po. hindi pinayagang magbukas ang mga salon simula na ipatupad ang MECQ sa bayan noong September 15. Hiling ng ilang negosyante na wag nang i-extend ang MECQ na nakatakdang magtapos bukas. Ganitong panahon, ang hirap-hirap kumita. Kawawa ang parlor kasi ang kinukuha lang namin ito pangbayad sa renta. Ayon sa Rural Health Unit, wala pang anunsyo kung i-extend ang MECQ sa bayan. Hindi naman tayo permanently na magiging under MECQ kasi siyempre marami pa rin pong factors na kailangang i-consider, especially with the economy. Naging epektibo rin umano ang pagpapatupad ng MECQ sa bayan para makontrol ang naitatalang kaso ng COVID-19. Joan Punsoy, Balita Amyanan.